Hi guys, welcome back to my YouTube channel. This is me again, your mommy Jazz, and today is Sunday and Father's Day. It's June 20. And for today's vlog, excited ako dahil mag-unboxing tayo. So, today is Sunday. It's June 20, 2021 and gusto ko lang batiin lahat ng tatay, daddy, or papa nyo. Happy Father's Day, and lalong-lalo na sa husband ko. Happy Father's Day sa'yo. Sa work tayo, Sunday, and may work tayo. So, sakto dumating yung order natin from Shopee. So, i-open natin. Since adulting and practical tayo, ito yung napili kong gift. Sana magustuhan niya. And pares namin magagamit ko. This is Kindle. Bavin. Hindi ko pa siya natatry, pero sana magustuhan niya. Last year, yung gift ko sa kanya is yung drinking cup or mug na may best dad ever ata. Customized cup. Kayo, ano yung mga gift nyo sa husband or sa papa, daddy, or mga tatay nyo? Comment down below, share nyo kung ano yung mga gift ideas na maganda kapag Father's Day. And this one, in-order ko to para sa akin dahil mag-healthy living tayo. Napakalang pagkakapura. Ilalagay ko rin sa description box or yung link nito. Ito para sa akin ko. Matagal ko na itong in-order pero ngayon lang dumating. Oh, color pink. It's so girly. So, this is portable and rechargeable battery juice blender. This is rechargeable. Try natin gamitin. Cutie color pink. Double click to start. Pang fruit. This one is for daddy and for mommy. Share tayo. Yung mga gift ideas na nabibili namin para sa isa't isa is yung nagagamit ng bawat isa. Like, mapapakinabangan ko and useful din para sa akin. Like, netong power bank na to, pwede niyang gamitin and pwede ko rin magamit lalo na kapag nasa biyahe or wala kami sa bahay or wala yung sasakyan. Meron tayong portable power bank and may free case na rin siya. So, ilalagay ko lang siya dito. May nahanap ako karton. Feeling ko nagamit na rin to sa bahay. Since wala tayong time, eto na lang. Mag-recycle tayo. Ito siya sa box. Mabigat. Bang feeling niya piyesa ng sasakyan niya. Addict din yun sa pagbili ng mga car accessories pero wala tayong budget. So, ito na lang muna, ha? Something that we read.
sir, 69975 po. Tapos ito, 729.75. Wala na talagang discount. Wala po. Ito po ang 699. Ano yan? Yo. Ano? Land Rover. Para saan yan? Land Rover? To. Snoopy. Ayan o. Truck. Tapos BMW. Ano? Ano to? Invisible to? Ano to? Ano yan? Ewan ko dyan. Ba't nakasama ko? Hindi mo alam. Ba't nakasama yan? Parang limited edition na ata ito. A few moments later. Ano yan? May kwelyo? Ay, wala. Anong size yan? Small. Wait. Tingin nga ng harap. Ay, may bulsa. Tingin. Ay, may bulsa. Parang ganda ng pagkakapit. Ako pumili niyan. Oh. Diba ako nag-choose niyan? Diba? A few moments later. Ang bata, naglalaro na. Pagtulog ang isang bata, may isang batang naglalaro. Dun, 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 dun. Anong pinakamaganda? Uy, may gift pa ko sa'yo. Hubara, ay, buksan muna. Buksan mo na yung gift ko sa'yo. Sakto to. Kasi excited na din ako dun sa gift eh. Buksan muna. May papay na pa dito. Ay, ano pala dyan? May hugasin. May hugasin ka pa pala sa labas. Dumating sa Shopee. Sa akin yan. Pansing kay, bilisan mo na. Alas 9 na. Diba? Dapat yung masayang masaya yung face. Ganda! Bilis, I'm so excited. Ano to? Syempre, open mo. Bomba. Huwag mong alugin. Sabog yan. Bukas na yun. Chinek ko yan para sa'yo. Saan mo maghuhugas ka pa ng bote? Ang laman ng kahon! Maasim. May natapon. Napakabagal, babe. Mapupuno na yung memory ng phone ko. Hindi ka nakaslow mo. Bilisan mo. I-fast forward mo na. Huling mo na! Pera o kahos! Kahon. Diba? Ang dami budget eh. Kasi para hindi maalog. Babasagin ba to? Pwede mabasag. Pwede hindi. Anong hula mo? Vibrator? Gustos mo.
Anong hula? Anong hula? Remote? Wow, may PS4 siya. Asa. Remote ng TV? Wala tayong TV. Paano ka magkaka-remote? Kasi nauna pa ako magtingin. Kasi excited ako kasi dual purpose yan. Magagamit mo, magagamit ko. Parang feeling ko mas magbe-benefit ka dito kaysa sa Oh, hindi kasi lagi mo ginagamit yung phone mo sa office. Tapos mas mabilis yung charging. nag-charge naman ako sa PC. Mas mabilis nga Ah, ang pag-charge. paano buksan? Eh di open mo.